At top of the mountains where trees and greens flourish lies a destination for the adventurous soul. It's an interesting infrastructure where like-minded tourists meet to rest and spice up before getting back to their exciting ride. Nothing extravagant, nothing outrageous, just the trees, the wind, and the amazing view accompanying you. Itinoyo po ito noong October 12, 2019. Dahil po nakitaan po itong lugar na to ng potential ng mga magbabikes. Tapos po, mataas po itong lugar na to, kaya okay po sa mga bikers. Tsaka, yung dito po kasi maganda yung surroundings niya, tsaka yung view. Nakakatulong po ito sa turismo ng San Fabian since marami pong nagbabike and galing po sila sa iba't ibang lugar. Dinadayo po itong bikers din na ito kasi po sobrang taas po ng lugar, tsaka yung ahon po kasi, yung challenge po nung pag-ahon po mula po sa baba hanggang po dito sa taas. Dito po, ang mostly po na dinadayo po talaga, minsan po, itong view na po ito. Diyan po sila mismo nagpipicture. Tsaka sabi po kasi nung mga bikers, ito po yung parang first time po nilang nakakita ng pit stop po dito po sa may taas ng bundok po. Kaya dinarayo po lahat ng mga bikers. Maganda yung view, taas magandang puntahan, malamig, presko. Makikita mo yung yung view kasi mataas. Tapos maganda yung simoy ng hangin. Open po to 24 hours po. Wala namang pong entrance fee. Free po itong bikers din. Madalas po yung mga bikers dito around 6 to 10 o'clock in the morning. Ang peak season po dito mga Saturday, Sunday or mga holidays po. Sobrang dami po nang pumupunta dito. A shade to protect from heat, some benches for you to talk and eat. A group of bikers and riders are your company to keep. Here in Barangay Inmalog Sur, your journey for the day won't end without a new family. Because building a stronger community and forging new friendship, that's what Bikers Den worthy of your visit.